Welcome to our channel. Hi, tinggalan ka. Tinggalan ka. Hi. Dengar ka? Nabeo ko ano? Daka pa bego ulit. Kangkar mo. Baby shark, baby shark, sige. Please subscribe. Baby shark, sige, baby shark. Baby shark. Da. Yes. Tingnan. Yes. Ay, ay. So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world but keep the sky on your mind.
Iga. Luka Nurni. Hai. Sa babaya. Timunta, siya ba? Hinan. Ayan ka, ayan. Ayan ka. Siyakan. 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 Please subscribe. Siyakan, ayan. Gugol. Katangga. Hirap ba? Baka? We're in a private resort. Hindi ko rin masyado kasi ito na Di ba yung ang gilid niya dito, sir, oh? Tapos pilit na maglabas. Ano Dito, pangalan ma'am. ng lugar na yun, ma? Ay, tama doon pa oh. Ha? Ano pangalan ng lugar? Dire-diretso naman pa from Please medyo subscribe. malayo pa yun. Basta makasagadan tanong yung twin. ay lang may kwan ba? Uy, may festival oh. Oo, makiano tayo. Baka mag-dance-dance ka. Wala eh. Ala, ano yan? Tiyatihan. Sigurado may taga-emission niya. Pag-video ka, besh. Wow.
Timing yung pagpun natin ha. Magdaan natin. Anong meron? Ano bang pon ngayon? Anong meron sa Tuna Fest? Siguro, na festival na. Maganda yun. May Tayo kayo medyo fun lang. Hindi mainit. Para isang ay, pagod na yung... Please subscribe. Tapos kainit. Naka-MSU siguro ni. Kumbaga, kabayo ka sa MSU. Oh. Ating buyat ako. Ay, galit na si Princess. Bakit yellow ang favorite na color ng IP? Oo, yung yellow talaga. Thank you for watching. Maganda ko rin sa face ng sakay. Don't forget to subscribe.